Magandang araw mga kapugi. Ito na po ang ating haircut model sa mid skin fade. Ang una po natin gagamitin ay outliner para sa hard part. One and a half clipper guard para sa ating sectioning. Number 1 clipper guard naman para siya na po ang mag-connect sa 1 and a half kanina. Outliner naman para sa square line or devil's cut. Labahan naman or razor straight para i-enhance natin ang naging linya sa outliner kanina. Outliner naman ulit ang gagamitin para sa sectioning line. Kailangan maingat po tayo maggawa ng line para hindi siya tataas or bababa, para di tayo paulit-ulit magbura o madudugtong ng linya. Shaver pinali naman para siya na ang magpapakinis sa outliners sectioning kanina.
print 5 clipper guard at clipper naman open close mo lang para siya na po ang magdudugtong sa blending area. Clipper naman at supply para sa clipper overcomb para magtanggal ng sobra sa blending area. Scissors naman para sa pagbabawas sa taas. Pwede ka na mag-freestyle kung paano mo man siya bawasan dito sa taas. Ito na po mga kapugi ang ating haircut made skin fade tutorial. Kung nagustuhan niyo po mga kapugi ang ating video, paki-like, subscribe, saka paki-click na rin ang notification bell para updated kayo sa mga video na ating pang gagawin. At kung may katanungan po kayo at gustong ipapagawa, paki-comment na lang sa comment section sa baba para magupit natin kung ano man inyong mga request na gupit sa video na susunod natin gagawin. Salamat at magandang araw sa lahat.